for today's video mga katilo. Last banding. Sana all. Ano na naman yung mga katil kay last boyog na nila mo. Ay, ugma pa rin last. Okay, dagan na siya ugma sa Cebu. No? Alas 8 sa gabi iyahang biyahe mga katil. No? Medyo mingaw na po tayo. So, okay lang kay nang mag-content raga maghimo raga po may content sa amuang kan sa amuang pag video call no amo raga pong i-content amuang video call para maibaw-an ninyo ba nga nang okay kaya amuang relasyon. Sana all. Bahalag saging basta labing. Sana all. Ano siya mga katil. Oh. Sige, kana lang. Thank you for watching. Salamat. Nagka-amin English at ginagmo yan eh. Salamat kayo. Ayaw kog share, follow at paki-follow po sa ko ang TikTok. O paki-follow din po sa ko ang Roland TV. Then pa-subscribe po sa to ang YouTube channel Katiil Vlog. Salamat.